At kung minsan, sa sobrang tindi ng pinagdadaanan natin, isa lang talaga ang taimtim na ipinagdadasal natin sa Diyos. Ang magbigay siya ng isang himala. Paano kita mapasasalamatan? Sapat na bang mahalin lang kita? Sapat na bang mahalin lang kita? Magpakailan pa Ba't ano bang meron sa kanila na wala sa akin? Yun yung mga tinatanong ko noon na, bakit ano? Bakit sila mahalaga? Bakit ako hindi? Tulad na lang ni April Zamora Kashiwa, 20 years old, tiga Calbayog, Samar at isang stunt woman. Hindi umuurong sa kahit anong klaseng stunt, mapapelikula man o telebisyon. Pero sa drama ng buhay niya, minsan din siyang pinanghinaan ng loob at nangailangan humiling ng isang himala. Grade 1 po ako noon, tapos galing po ako ng school. Bali, pag uwi ko po ng bahay, doon ko po nalaman na naghiwalay na po yung mama at papa ko. Tapos umalis po sila ng sabay. Bali, nangihina po ako doon. Kasi hindi ko naman alam na ganun pala, hantong pala sa ganun. Bunso si April sa tatlong magkakapatid. 6 years old lang siya na maghiwalay ang mga magulang niya na sina Zunji at Merlita. At iwanan sila magkakapatid na sila-sila lang. Hindi ko po masyadong naintindihan yung paghiwalay nila. Pero may nasabi po sa amin yung ate ko na nang babae daw po yung papa namin. Sobrang galit po ako sa magulang ko. Kasi hindi po nila naisip yung magiging sitwasyon po namin magkakapatid. Parang makasarili po sila eh. Napabayaan na si April ng ate at kuya niya dahil sa mga barkada. Kaya napilitan si April na dumiskarte para sa sarili niya. Tapos yun, ginagawa ko po lahat na kahit ayaw po ng kapitbahay namin na ganun. Kasi matured na po yung isip ko nun eh. Bali, ako po nakikiusap po ako na, ate, baka pwede po ako na maglinis ng ano nyo para may makain lang po ako. Minsan wala na pong pera, pagkain na lang po. Pero dun po sa iba, binibigyan ako ng 10 piso, mga ganun po nun. Okay na po yun sa akin para pambili na din po ng biskuit yun. Para may pambaon, namasukan din si April sa teacher niya, na doon na rin siya pinatira dahil nalaman nitong wala na siyang kasama. Wala po sila eh. Habang ako po nag-ano po ng sarili ko, hindi ko po alam kung nasaan yung dalawang kapatid ko. Hindi po nila ako dinadalaw kasi that time po yung parang makasarili na din po sila. Habang nasa poder siya ng teacher niya, walang kamalay-malay si April na bumalik na pala ang nanay niya sa lugar nila at dinala ang mga kapatid niya. Ang hindi maintindihan ni April, bakit hindi siya isinama? Bali, nung nagtaka po ako na parang bukas yung bahay, walang tao, napatanong po kami doon ng teacher ko po. Tapos sabi niya po na sabi po ng kapitbahay namin na wala na po yung dalawang kapatid ko, kinuha na po ng mama ko. Tapos nagalit din ako noon. Ba't dumating sa point na yung tinatanong ko yung sarili ko, na ba't kailangan yung dalawang kapatid ko lang yung kunin? Bakit hindi ako pwedeng isama? Ba't hindi man lang siya nagtanong-tanong sa mga kapitbahay namin kung nasaan ako? Puno ng takot sa pag-iisa si April. Dahil dito, panonood ng pelikula ang naging libangan niya para makalimot sa problema. At dito rin nabuo ang pangarap niya na maging isang artista. Simula po nung napanood ko po yung Isusumbong Kita sa tatay ko. Yun po yung umpisa yung parang naging idolo ko po dun si Judy Ann Santos. Naririnig ko lang sa mga kaibigan ko na maganda daw po mag-artista kasi ganun. Na po-provide po nila yung mga sariling pangangailangan. Tapos nakakatulong din po sa mga pamilya. Doon po yung parang nagpupush po sa sarili ko na sumasali po ako ng kahit ano po sa school. Mga dance contest. Hanggang sa isang araw, laking gulat niya nang biglang dumating ang tatay niya at kinuha siya. Hindi ko po yun na
pagmamahal po yun. Parang pumunta lang po siya dun para panglaban niya sa mama ko. Na para ibalik yung dalawang kapatid ko. Hindi ko po alam kung ba't ganun. Laging yung parang mas malaga sa kanila yung dalawang kapatid ko. Yung parang ako parang baliwala lang. Pero sa pagkakataong ito, may iba na itong kasama. Pa, kaninong bahay po to? Sa kanya. Bakit? Sino po ba siya? Ako na nanay mo ngayon. Dito ka natitira. Sabi ko, sa isip ko lang, sabi ko, ba't sino yan? Sabi ko, ba't bagong mama? Hindi ko naman kailangan ng mama. Sabi ko, kaya ko naman sarili ko. Sabi ko gano'n. Tumira si April sa bahay ng madrasta niya kasama ng mga anak nito. At dahil nagtatrabaho ang tatay niya sa malayong lugar bilang security guard, isang beses sa isang linggo lang niya ito makita. Dito na nagsimula ang pagmamaltrato sa kanya ng madrasta niya. Una sa kurot, kinukurot-kurot niya ako. Tapos sabi, hindi ka doon naglilinis, ganyan-ganyan. Pero bago po ako umuupo, ginagawa ko lahat ng trabaho sa loob ng bahay. Hindi naman ako gumagawa ng ikakagalit nila. Sabi ko, sinusunod ko naman lahat ng utos niya. Ba't kailangan iuuntog yung ulo ko? Hanggang na natigil lang yung niya, saglit nung nag-collapse po ako nun eh. Pagkagising ko po na nasa hospital na po ako, hindi po mapakali yung stepmother ko kasi sabi po ng doktor na nag-50-50 din po ako nun. Takot po siya na malaman ng papa ko yung mga pinaggagawa niya kasi yung kwento niya po sa papa ko, iba po yung kwento niya. Ako hindi po ako pwedeng magsumbong kasi alam ko po na pag alis ng papa ko, ganun din po yung mangyayari, nabububugin po niya ako. Hindi pa doon nagtapos ang pang-aabuso kay April. Hindi na siya binibigyan ng baon nito at minsan, hindi na rin siya pinapakain. Kaya para magkapera, sumasali si April sa mga dance contest at pageants. Pero hindi ito nagustuhan ng madrasta niya. Katapos po ng pageant namin na yun, bali sabi ng mga kaklase ko na hatid ka na namin. Nakagaling. Pagbukas ko po ng pinto nung binuksan ko na, sinabi po ako dito. Nagulat ako. Ano po kayo? Nawakan niya yung buko. Yung sinabunot sa bunutan niya. Ginaganon-ganon yung Pakalandi mo, ha? Hindi mo na ako binigyan ng kahihiyan. Pakabalangya mo! Palamukha mo! Tama na ko kasi! Tapos kinuha niya po yung itak. Ano nangyayari dito? Yun po yung masasabi kong himala talaga sa buhay ko na inano po niya yung itak na ginanon ko. Wala pong sa akin dito. Yung gumanon lang po yun. Umano lang. Yung nag-bounce lang po yung itak na yun. Dahil sa nangyari, nalaman na ng tatay ni April ang pang-aabusong ginagawa sa kanya ng kanyang madrasta. Ang akala niya, kakampihan siya ng kanyang tatay. Pero hindi ito ang nangyari. April, bakit ka pa kasi sumagot-sagot? Matigas din kasi ulo mo. Pa, hindi na nga po ako umiimik eh. Alam niyo po ba na sinasaktan niya po ako? Hindi yan magagawa ng mama mo. Hindi ko po siya mama pa. Hindi niya naman din po ako tinuring na anak. Mamili ka pa. Aalis tayo dito? O dito ka na sa babae mo? Nag-expect po ako na ako po yung pipiliin niya, pero mali po pala ako ng expectation. Kasi kahit hindi niya po sinabi, ramdam ko pong hindi talaga ako yung pipiliin niya. Kaya hinayaan ko na lang po yun. Dahil sa sama ng loob ni April, umalis na lang siya sa poder ng kanyang tatay. Dito niya nakilala si BJ, ang kapwa niya dancer na hindi nagtagal ay naging boyfriend din niya. Sinabi niya sa akin na yung stepmother daw niya, binubugbog siya, ganoon. Pag-uwi niya, kahit walang kasalanan. Doon, inaano ko lang siya, ina-advise ko lang siya na ano lang yun, mga pagsubok lang sa buhay yun, mga ganyan.
Lumuwas ng Cavite sina April at BJ. At dito siya nagtrabaho bilang mananahi na kumikita lang ng 3,000 kada buwan. Hanggang sa taong 2019, nabalitaan ni April mula sa isang kaibigan na may tuberculosis ang tatay niya at kailangan ng perang pampagamot. Kahit na masasakit yung mga ginawa nila sa akin na gusto ko pa rin siya tulungan kasi alam ko naman na walang ibang tutulong dun kundi ako din na anak niya. Paano kita Nagawa pa rin niyang patawarin ang kanyang ama. At gumawa rin siya ng paraan para makapagpadala siya ng kahit na maliit na halaga lamang sa kanyang ama. Pero sa gitna ng problema niya sa kanyang tatay, may isa pang masamang balitang dumating sa buhay ni April. Tinawagan po ako ng tita ko na ganun na po nangyari kay mama na may cancer nga po siya. Kailangan niyang operahan. Masama pa rin yung loob ko kay mama. Hindi ko po siya pinuntahan. Hanggang isang araw po, tinawagan ako ng isang kapatid ni mama na wala na nga po daw yung mama. 2019 lang po namatay yung mama ko last year, February. Dito po siya namatay sa Limery, Batangas. Tapos inuwi po siya ng Katbalogan. Hindi ko po mapigilan yung sarili ko na makita siyang ganun. Kasi hindi pa po kami magka-okay nang nawala siya. Hindi ko po siya nakausap. Hindi man lang po kami yung hihingi po ako ng tawad sa kanya or siya hihingi din ng tawad sa akin. Kaya hanggang ngayon po nagsisisi po ako na hindi ko pinahalagan yung part ng mama. Ayaw nang maulit ni April ang nangyari sa ina. Kaya gusto niya ngayong bumawi at makatulong sa ama. Ang problema, maliit lang ang sweldo niya sa pananahi. Kaya nagdasal si April para sa isang himala at isang araw, dumating nga ito sa katauhan ni Elmer Padilla. Kapitbahay ko lang kasi siya, halos magkaisang bubong na lang kami. Bali lagi siyang nasa bahay, kakwentuhan ng asawa ko. Nagtitraining si Elmer na mag-stuntman noon. Pero dahil sa dami ng pinapasukan niyang trabaho, hindi na niya ito maharap. Nang malaman niyang gusto mag-artista ni April, inalok niya ito agad na pumalit sa kanya sa training. Tatalon po kasi ako nun sa umaandar na pick-up. Tapos sabi po nila na may foam. May foam po yung tatalonan ko. Pero mabilis din po yung takbo. Sabi ko, kaya to. Nagsunod-sunod na ang mga projects ni April sa telebisyon at pelikula. At sa ngayon, kumikita na siya ng 2,500 to 3,000 pesos kada taping. At dahil ito sa trabahong ibinigay ni Elmer sa kanya, nakakatulong na si April sa tatay niya at natupad pa ngayon ang matagal niya ng pangarap na maging isang ganap na artista. Yun po yung pinakamalaking himala po sa buhay ko na nangyari. Kasi siya po yung talagang nag-push sa akin na hindi po ako sumuko sa buhay. Kuya Elmer, paano po ba kita mapasasalamatan? Ito po pala, may regalo po ako sa iyo, Blue. Parang ito yung way na pinagdikit ako sa iyo para matulungan mo ako at maabot ko po yung pangarap ko. Sana po magamit mo po ito sa mga gawa mo pong laruang tsinelas. April, thank you. Ang masasabi ko lang kay April na sana kung anong sinisimulan niyang ginagawa niya ngayon na sana matupad niya at huwag siyang susuko kung ano mga problema ng mga pinagdadaanan niya at huwag siyang magpapapikto, tuloy pa rin. mahalin lang Si Elmer Padilla, 33 years old, tiga Katbalogan, Samar. Isang ulirang ama. Nabukod sa pagsistuntman, naging construction worker at naging pedicab driver din siya. Pero mas nakilala siya bilang Boy Tsinelas dahil sa paggawa niya ng mga action figures mula sa mga lumang tsinelas. Nung time na naghihirap po kami na walang-wala na po kami, nung halos wala na kaming makain, humiling po ako sa Panginoon na sana magkaroon ng himala na mabigyan kami ng pangangailangan namin kahit sa araw lang yun na naghihirap kami. Bunso sa 8 magkakapatid si Elmer. Buntis sa kanya noon ang nanay niya nang mamatay ang kanyang tatay na isang sundalo. Namulat siya na ang nanay niyang si Mercy ang nagtataguyod sa kanila, na singer sa iba't ibang bar. Sinasama ko ni Mama kahit saan siya may lakad, kanta. Minsan natutulog na lang ako pinapatulog ako sa misa habang kumakanta siya. Tapos pag kinaumagahan naman po, yung mama ko po nagtitinda ng mga palamig. Minsan nagluluto ng hotcake. Kahit may sakit yan si Mama, tuloy pa rin ang pagtatrabaho niya para lang
may mawaan lang kami pang gastos o pangkain araw-araw. Sa kabila ng pagsusumikap ng nanay ni Elmer, hindi pa rin sapat ang kita nito dahil sa dami nilang magkakapatid. Isang beses, isang araw lang kami kumain. Dati, minsan nanghihingi kami ng pagkain sa kapitbahay namin. Naghihirap din po kami sa tulugan namin dahil ang tulugan po namin parang bahay lang po ng aso na pinagkakasya kami kasama ng mama ko doon. Kaya di tulad ng ibang mga bata, lumaking walang laruan si Elmer. Sa buhay ko po, nakaramdam na rin po ako ng inggit sa mga kapitbahay ko, lalong-lalo na yung mga kalaro ko dati. Bibilihan sila ng laruan, nabibigay yung pangangailangan, may sariling bahay. Parang dinamdam ko lang po ang lahat. Dahil alam ko balang araw din po, makakamit ko rin po ang pangarap ko sa buhay na gusto kong matupad. Mabuti na lang, may kakaibang talento si Elmer. Sa edad na 9 years old, nakagawa siya ng sariling laruan mula sa iba't ibang scrap materials gaya ng mga plastic, karton at yero, eroplano, bangka, robot at action figures ang mga nagagawa niya. Sa pamamagitan lang po ng tingin at hawak, nagagaya ko na po ang isang bagay. Tinuloy ko lang po ang paggagawa hanggang sa nagustuhan ko ng mga tsinelas, nagagawa ko na siya ng mga robot, nagagaya ko ng mga sikat na mga karakter, maging mga Avengers, Transformer, Predator. Talagang tuwang-tuwa si Mama. Di daw niya ako kayang bilang pero nagagawan niya ng paraan sa pamamagitan lang ng tingin ko o kaya hawakan ko lang. Sinasabi ng mama ko, anak, hindi natin yan kaya kasi alam mo naman, walang-wala talaga tayo. Sabi ko, walang problema po, Ma, gagayahin ko na lang po. Tuwang-tuwa yung mama ko, kinabukasan makikita niya yung laruan na naka-display, mayroon na ako. Nagagaya ko na. Pero para makatulong sa ina, isinantabi ni Elmer ang talento niya. Nag-focus siya sa pag-aaral at kumuha ng kursong refrigeration and air conditioning sa kolehiyo. Pinagsabay niya ang pag-aaral at pagtatrabaho para makagraduate. Alas 4 ng umaga hanggang alas 8, nagpipedicab ako niya yung oras na yan. Pag uwi ko sa bahay, magpapahinga ako ng 30 minutes, maliligo, tas papasok. Paglabas ko ng 3 p.m., papahinga ko hanggang 4, magpipedicab na po ako yan hanggang magdamag. At noong 2009, nakilala niya si Rubilin. Siya ang nagpatibok sa puso ni Elmer. Ang kaso nga lang, dahil 16 years old pa lang si Rubilin, pinaghihiwalay sila ng mga magulang nito. Sumunod naman si Elmer at nagpasya na siyang bumalik ng Maynila para lumayo. Nung pasakay na po ako ng bus, sinabol po ako ng tatay niya. Kasi si Robilin daw hindi na nagkakakaya, nagmumukmuk na lang lagi. Nagsama na lang po kami dalawa. Bilang asawa po siya, isa po siyang masipag na tao. Pag wala po siyang ginagawa, nililiban niya yung dalawa naming anak. Kaya po ako, kinukulit-kulit niya. Para kaming mga bata na gusto niya maglaro kami. Binuhay ko po sila sa pagiging pedicab driver ko, paninisid, pamamana ng isda, tapos pagiging construction worker. Yung 3 trabaho na po yan po ang pinagpapalit. Kaya pinipilit ko talaga sa sarili ko na ayaw ko talagang maranasan nila yung nararanasan ko ngayon. Yun ang pangako ko sa kanila. Pa, saan ka pupunta? Papasada ng pedicab. Pedicab? Hindi ba kakagaling mo lang sa construction? Kailangan natin kumita eh. Para sa bibi natin. Para din sa pamilya natin. Sinubukan ni Elmer na mag-apply sa mga construction sa Maynila. Pero dahil sa kulang ang papeles niya, walang tumatanggap sa kanya. Unti-unti nang pinanghihinaan ng loob si Elmer kung paano niya mairaraos ang pamilya niya. Siyempre, wala naman po akong ganun. Nag-iiyak na lang po ako, naglalakad ako ng pauwi. Di ko alam kung saan ako lalapit. Wala naman ako makakakilala dito na tulad sa probinsya namin na matatakbuhan ko talaga, mahihiraman. Boxing, swimming, bike racing, palaro sa mga fiesta. Lahat yan sinalihan ni Elmer para lang magkapera. Pero kahit anong gawin ni Elmer, hindi pa rin yun sapat. Tay, Oh, kumusta si Kendra? okay naman, Tay. Kanina nga pala dinala ko sa palengke. Alam mo ba, turo ng mga laruan doon. Ano yan? Ito?
Laruan para sa mga bata. Ang ganda naman. Ay, sa tagal ng pinagsamahan natin, sa tagal ng magkasama tayo, hindi ko alam na nakakagawa ka pala ng ganito kaganda. Sana nga magustuhan nila to eh. Hanggang sa dumating na ang hinihintay niyang himala. Isang malaking himala po talagang nangyari sa buhay ko na nakilala yung mga gawa ko, mga obra ko, hindi lang dito sa Pilipinas, maging sa buong mundo na rin. Paano kita Pero naisip ni Elmer na pwede niyang pagkakitaan ang naging libangan niya nung bata pa siya. Ang paggawa ng laruan gamit ang mga lumang tsinelas. Namulot kami ng tsinelas, kasama namin mga bata, tapos naggawa ko sa inupahan namin. Tinugol ko talaga hanggang sa nasugatan ako dito, pero hindi ko pinansin yung sugat. Nakagawa ko ng 4 na piraso, yung Predator, yung Philippines Transformer, yung Hellboy, at saka yung Deadpool. Nagbenta po ako sa sidewalk ng Lotus ng Imus, Cavite. Maraming nakapansin at naka-appreciate sa kakaibang talento ni Elmer. Nakabenta siya ng laruan at kumita ng 400 nung araw na yun. Ang hindi alam ni Elmer, hindi pa doon nagtatapos ang lahat. Hanggang sa pag-uwi ko sa bahay na nakabenta na ako, sobrang dami ng tao sa bahay na di ko akalain na pag-uwi ko na pinapalabas na pala ako, kino-commercial na pala ako sa mga TV na hindi ko alam na marami na palang nagbe-video sa akin. Nag-viral online ang mga litrato ng laruan na gawa ni Elmer. Dumagsa ang mga private messages at nag-order sa kanya. Ang problema, wala nang kapera-pera noon si Elmer para bumili ng materyales. Mabuti na lang, isang anghel ang nagdala ng himala sa buhay niya. Siya ang toy collector na si Jerry Santos. First time kong nakita si Elmer sa Facebook nung nag-viral siya. Nakita ko sa bangketa lang siya gumagawa, pero medyo impressive yung mga itsura ng characters. Tapos nakita ko nga, tsinelas pala yon. Kakaiba to. Ginawa ko, nag-PM ako. Sabi ko, Tol, kung kailangan mo ng trabaho, PM mo lang ako. Hindi ko naman nakalain na siya ay kilala pala na bilang life size or toy maker. Ginawa ng isang TV show, pinag-meet kaming dalawa. Kaya doon nakilala ko siya, nakilala niya rin ako. At willing siya na suportan sa mga gawa ko. Binibenta niya yung mga characters niya noon na mga around 150, more or less. Isip ko, paano man niya magkakasya yon. Ginawa ko is isipin kung ano yung, kung paano siya mabibigyan ng exposure through my connections. Kasi marami tayong mga kaibigan din sa mga industry. Isinali ni Jerry ang mga laruan ni Elmer sa iba't ibang mga malalaking toy exhibits at conventions. At mula sa Pilipinas, umabot sa iba't ibang bansa ang mga laruan ni Elmer. At di lang basta-basta ang mga narating nito, dahil umabot ang mga laruan ni Elmer sa mga sikat na Hollywood actors na sina Chris Hemsworth at Mark Ruffalo. Isang malaking himala po talagang nangyari sa buhay ko na nakilala yung mga gawa ko, mga obra ko, hindi lang dito sa Pilipinas, maging sa buong mundo na rin. Ngayon, nagagawa ko ng gusto ko, nabibigay ko ng lahat ng mga kagustuhan ng anak ko, pati asawa ko. Nagkaroon ako ng sariling bahay, nakilala ko hindi lang sa Pilipinas, maging sa ibang bansa. Yun po ang himala para sa akin na binigay sa akin ng Panginoon. Sir Jerry, ba kita mapapasalamatan sa dami ng naitulong mo sa akin? Sana, sir, matanggap nyo tong munting regalo ko sa'yo. Nakita nyo na po ito dati, pero hindi ko to binibenta kasi sarili ko po tong laruan. At sana po maging bahagi po to ng mga collection mo. Elmer, thank you Para na akong si Mark Ruffalo na nagkaroon din ng gawa mo. Tagal tayong magkasama, ngayon mo lang ako binigyan nito Thank you. Ang message ko sa'yo, sana pagpatuloy mo lang yung mga ginagawa mo ngayon. Tuloy-tuloy lang, stay humble. Si Jerry Santos, 46 years old at isang kilalang toy collector at life-size statue maker. Pero alam niyo ba na minsan din ginawang laro ni Jerry ang isang aspeto ng kanyang buhay? Looking back,
sa mga paglalaro ko noon ng mga games, siguro may connection din yun sa girls noon. Pero siyempre kasi bata pa tayo noon Pag bata ka, gusto mo adventure, gusto mo thrill. Lumaki sa isang middle class na pamilya si Jerry sa Maynila. Businessman ang kanyang ama at housewife naman ang kanyang ina. Bunso siya sa kanilang dalawang magkapatid. Pero dahil priority ng mga magulang nila ang edukasyon, lumaking walang gaanong laruan si Jerry. Nung bata kasi ako, ang mga laruan namin noon, mga Jolens, Tex, Sangoma, mga kahan ng sigarilyo na ginagawa namin parang pera. Pagdating sa eskwela, makikita mo naman yung mga classmates mo, medyo high-end yung mga toys nila. Nagtatry akong magpabili sa parents ko noon. Pero parating sila, sige, sa birthday mo o kaya sa Christmas. So, nag-iintay na lang ako. Nung high school ako, medyo tumaas ng konti yung allowance. Feeling ko, mas capable na akong bumili kahit paunti-unti ng mga toys. Masasabi ko na siguro yung pagka-strict ng parents ko is naging paraan ng pag-rebelde ko sa pamamagitan ng siguro pag-girlfriend ng patago. Kasi alam mo naman nga, pag bata ka, minsan masarap yung bawal Nagtapos ng business management sa University of the East si Jerry at nagbunga din ang 9-year relationship nila ng girlfriend niya. Pero imbis na mauwi sa kasal, nauwi ito sa hiwalayan. Ano bang masama kung magkasama tayo? Girlfriend naman kita. Ayoko nga sabi. Gusto ko ikasal muna tayo. Makapaghintay naman yan. Saka, ayokong isipin ng tao na pinakasalan lang kita dahil buntis ka. Tsaka, mas maalagaan kita kung magkasama tayo. Paano kung lukuhin mo lang ako? 9 years na tayo, di ba? Pinagdududahan mo pa rin ako. Mahal mo ba talaga ako? Mahal kita, Jerry. Pero ayokong palakihin ang anak ko sa isang pagsasamang hindi naman sigurado. Kung hindi mo ako kayang pakasalan, mabuti pa, huwag na tayong mag-aksaya ng panahon sa isa't isa. Tapusin na lang natin to. Dahil sa frustration ko kasi, doon sa nangyari sa akin ng long-time girlfriend ko, sabi ko, susunod na magiging girlfriend ko na sasama sa akin, papakasalan ko. Nang walang tanong-tanong. So, ang nangyari, may nakilala ako, sumama agad sa akin. Niyaya ko agad ng kasal. 24 years old na mag-asawa si Jerry. Nagkaroon sila ng isang anak at may sarili na ring trabaho sa Western Police District bilang computer operator si Jerry. At dahil kumikita na ng pera, binalikan niya ang hilig niya. Doon ako unang nakahawak ng malaking pera. So, yun ang unang ginawa ko is hanapin yung mga toys na hindi ako nagkaroon ng bata ako. Wala naman ako masyadong luho except yung toys. Nakikita ko yung toy as an art. Pero ito din ang naging dahilan ng madalas na pag-aaway nilang mag-asawa. Magkano na naman yan? Ikaw naman. Alam mo namang ito lang kaligayahan ko. Sasayang ka na naman ng pera. Kung sana nilalaan mo yan sa ibang bagay, kung ano-ano yung binibili mo. Ano ba problema? Kulang ba ako sa inyo ng anak natin? Binibigay ko sa inyong lahat. Di ba pwedeng sarili ko naman isipin ko? Ano? Mas kaligayahan mo pa yan kaysa sa amin? Jerry, mahiya ka naman. Tatay ka na. Grow up! Pagkatapos ng 3 taon, nagkahiwalay din si Jerry at ang kanyang asawa. Dito nagumpisa ang pangongolekta ni Jerry, hindi na lang ng laruan, kundi ng mga babae. Suma total, nagkaroon ng 1 dosenang anak si Jerry sa iba't ibang karelasyon. Pero kasabay din naman ito ang pagdami ng toy, games at gadget store niya na umabot sa 17 stalls. Tapos doon ko nalaman na ang dami niya pala na itagong koleksyon ng mga robot. Pinasyal niya ako sa taas, sa 3rd floor nila. Nagulat din ako, ang dami mo pala naipon. Bali, tahimik lang talaga, hindi siya mayabang talaga kahit nung dati. Pero sa kasamaang palad, unti-unti ding nalugi ang mga negosyo ni Jerry.
nagkaroon ng PSP, PS3, na ang nangyayari is wala nang mga bala. So parang mga downloads na lang lahat. Nagsasara na yung mga business paunti-unti. Nalugmok na ako noon, first few months. There came a point in time na gusto ko nang nasa kotse ko, gusto kong ibangga na yung sasakyan ko sa truck. Sa sobrang depressed ko na walang nangyari doon sa business. Paano kita? Mabuti na lang at tinulungan siya ng kanyang nanay para makapagsimula uli ng panibagong negosyo. Binalikan ni Jerry ang hilig niya at ito ay ang paggawa ng life-size statues. Mabuti na lang, meron pa akong ibang kaibigan na nagturo din sa akin. Naniniwala ako sa sarili ko, naniniwala ako sa capacity ko, kakayahan ko, na gumawa ng isang magandang bagay. May order ka na, kumikita ka na, nakagawa ka pa ng isang bagay na gusto mo na nagpapasaya sa'yo. Sunod-sunod ang pagdating ng swerte sa buhay ni Jerry. Lumago ang bago niyang negosyo at nakilala niya ang babaeng mamahalin niya habang buhay. Isang cosplayer na nakilala niya sa isang charity event. Ay! Oh my God, sorry po. Okay na ako. Okay ka lang? Si Erica Kais Tomas. Thank you. Ay, sorry po. Kais? Kais? Friends tayo sa FB. Jerry Santos. Ah, ikaw nga pala si Sir Jerry. Oo. Lagi ko po kayong nakikita sa mga convention tsaka cosplay events. Since mahilig din siya sa superheroes, todo support din siya sa mga hobbies ko. Kasi isa sa mga serious relationships ko dati, masyadong critical sa hobby ko eh. Parang hindi nila gusto, parang na-abnormalan sa akin. Maayos na sana ang takbo sa lahat ng aspeto sa buhay ni Jerry. Pero may dumating na isang masamang balita. Nag-start kasi yan nung may naramdaman siyang sakit sa ulo. Nagpa-check siya sa UST, neurologist, sinabi na yung status na meron daw nakitang buhol sa ulo niya. Lamang sa cancerous daw yung lalo kaming, lalong parang gumuho na lahat. May ipon naman ako. Bilang padre di pamilya, paano ko magagawa lahat to? Maaaring kayanin ko doon yung brain operation niya. Pero pagkatapos noon, kung meron pa, paano na? Pinagdasal ko talaga ang himala. Nasabi ko, sana ibigay din sa akin yung himala na binigay doon sa mga tao na pinagaling niya rin. At hindi nagtagal, sinagot ng Diyos ang himalang hinihingi niya. At ito ay dumating sa katauhan ng isang comics enthusiast na nakakasama nila ni Erica sa mga events. Siya, si Vladimir Opiana. Medyo hindi maganda yung itsura ni Jerry. Stressed siya, pagod siya. Tapos nagkakwentuhan kami saglit. Sinabi ni Jerry na, ayun bro, confirmed nga na si Erica ay may brain tumor na kailangang operahan. And currently, nasa St. Luke siya. Ililipat siya sa PGH. Sabi niya, kung makakabisita ka bro, dalaw ka before siya pumunta ng PGH. Napaka-timing kasi ng dalaw ni Vlad eh. Tumatawad ako dun sa ospital eh. Doon nagkaroon ng matinding seizure si Erica. And si Vlad yung nandun. Siya yung naka-witness nun eh, yung matinding seizure. Tumatak kay Vladimir ang mga pangyayari ng araw na yon. Kaya gumawa siya ng paraan para maipagpatuloy niya ang pagtulong kina Jerry at Erica. Nakaisip nga ako na gumawa ng charity auction. Sabi ko, yung mga magdo-donate ng items, ako na yung magpapagrab, ako na yung magpapalala mo para makuha lang yung item na yon. Sobrang hectic nun. Bahagi si Jerry, si Vlad, ang mga himala na dumating sa buhay ko. Kasi kung hindi yun miracles, baka wala na ako ngayon. Ang update ngayon sa condition ni Erica, natanggal na yung sa brain, natanggal yung sa intestine niya, miraculously nawala yung sa liver niya. Sinabi niya nga, meron 12, nawala lahat yon. And yung sa lungs niya naman, lumiliit na. Vlad, thank you. Kasi alam ko na talagang pinadala ka ni Lord doon. Talagang gumawa ng way si Lord para ma-save pa ako sa pamamagitan mo. Vlad,
paano ba kita mapasasalamatan? Tanggapin mo tong munting regalo namin sa'yo ni Erica. Bilang simbolo ng kabaitan at pagmamalasakit mo sa amin. Salamat sa lahat. Salamat sa pagpapalakas ng loob. At salamat sa mga dasal mo. Kaya lumalakas ang loob namin ni Erica na lumaban. Thank you. I want to say thank you, bro, for being a vessel of blessings to other people. Alam ko na sobrang dami mong natutulungan. Si Vladimir Opiana, 33 years old at isang assurance auditor mula sa Quezon City. Siya ang naging instrumento para kumapit sa Diyos sina Jerry at Erica. Pero maniniwala ba kayo kung sasabihin ko sa inyong dating walang pananampalataya sa Diyos si Vladimir? Nung bata ako, may God, pero okay. Kumbaga may God, chill ka lang, diyan ka lang. I'll go with my life. Parang ganon. Ganon lang naman siya. Hindi ako ganon ka-religious. Nag-aral ako sa Nuestra Señora de Aranzazu Parochial School. Hindi ko masabi na ganon ka-religious yung family ko, pero as a Catholic, naalala ko every Sunday, pumupunta naman kami ng simbahan. Hindi pong, kakain na. Sige, bago kumain, kailangan magdasal, so sasabihin mo tong dasal na to. Actually, memorize mo lang eh. Hindi ko naisip na kapag ka may kailangan ako or kapag ka may gusto akong mangyari sa buhay ko na ipagdasal mo, makikinig si God sa'yo. Hindi ganun yung faith ko before. Para makatulong sa mga magulang, nagtrabaho siya habang nag-aaral ng kursong Public Administration. Ako nang bahala doon sa tuition fee ni Vladimir. Huwag mo na problemahin yun. Eh ano naman ang gagawin mo? Hindi nga sapat pareho yung kinikita natin. E di, ibibenta ko muna yung owner jeep natin. Eh paano yung second sem? Yung second year? Hanggang fourth year college? Saka mo na problemahin yun. Ang importante, itong first sem. May awa ang Diyos. Nay, tay. Hanap lang po akong murang school. Okay lang po. Huwag na lang po ibenta yung owner jeep. Pagtungtong ng 18, nung pwede na ako magtrabaho, nag-try akong mag-part-time job. So, nag-part-time job ako sa mga fast food restaurants. Starting second year college, normally ang schedule namin nung college is between 7 o'clock to 4 p.m. Tapos, panggabi naman ako sa trabaho. So, makakauwi ako sa amin siguro mga 3:00. And kailangan kong gumising ng 5:30 para pumasok ulit sa school. Kung ano yung ginawa ko, yun yung magiging resulta. It's because of my efforts din. So parang gano'n. It's all me. Uy, Vlad! Anong ginagawa mo dyan? Di ba obvious natutulog? 2 oras pa lang tulog ko, 12:00 na ako nakauwi kanina. Ikaw naman kasi, sinabi kong itigil mo na yung trabaho mo eh. O kita mo hanggang klase, inaanto ka. Kapag di ako nagtrabaho, di ako makakapagtapos. Makakapagtapos ka, pray ka lang kay Lord. Hindi ako nagdadasal. Pwede ba yun? Oo, hawak ko buhay ko. Walang makakatulong sa akin, hindi ako lang. Hindi pa man nakakagraduate, nakakuha na ng trabaho si Vladimir sa isang BPO company. Nagtrabaho siya doon hanggang malipat siya sa account ng isang international bank bilang Quality Assurance Auditor at hanggang ngayon, doon pa rin siya nagtatrabaho. Medyo mabilis yung promotion at the start of my career. 2011, na-promote ako kagad after kong ma-regularize. Bukod sa pagtaas ng sweldo, na-promote ulit ako ng another level. And then, come 2013, pinadala ako ng company na to sa ibang bansa. Hindi ganong naging factor sa akin na pumasok na dapat magpasalamat ako kay God, dapat mag-pray ako. Kumbaga, parang sa akin, it's the result of my hard work. At noong 2016, isinugod sa ospital ang kapatid ni Vladimir. May nakitang bukol malapit sa puso nito at kailangan ng operahan. Nakikitang problem lang ng doctors is dahil may asthma siya, so baka magkaroon ng complications. Paano kita? At labis ang dasal ng buong pamilya niya. Maliban sa kanya. Ang hindi alam ni Vlad, may isang himalang naghihintay para sa kanila. Vladimir, Tay,
hindi na itutuloy yung operasyon ng kapatid mo. Kay Angel. Bakit daw po? Nawala daw yung bukol sa ilalim ng puso niya, sabi ni Doc. Paano nangyari yun, Tay? Hindi nga din may paliwanag ni Doc eh. Ngayon lang daw niya na-experience yung ganun. Importante, magaling na ang kapatid mo. Hindi kaya himala yung nangyari. Tinulungan tayo ng Diyos, anak. Tinulungan tayo ng Diyos. Swinerte lang si Angel, Tay. Tayo din swinerte dahil hindi na tayo gagastos na malaki. Yung explanation nun para sa akin is, baka may something lang na nangyari sa katawan niya. Sabi ko nga, baka sinwerte lang siya o baka wala naman talagang bukol in the first place. Sabi ko, yun yung mga times na kapag ka binabalikan mo siya, yung mga times na gusto kang i-introduce na si Lord sa'yo, na He's real, na He can do something about the situation, na if it seems so impossible, He can do something about it. Pero since ako, hindi ako ganun ka-sensitive and hindi ko pa binibigyan ng chance si God. Ang hindi alam ni Vladimir, hindi pa doon nagtatapos ang pagkatok ng Diyos sa puso niya. This time, medyo parang serious siya kasi ito yung relationship na halos ikakasal na kami. Nag-work kami parehas, stable naman kami, we live together. So, ganon, kasal na lang yung kulang. Makalipas ang 4 na taon na pagsasama, dumating ang hindi inaasahan ni Vladimir. Ang hiwalayan siya ng babaeng gusto niyang pakasalan. Yung tao na ginawa mong mundo mo, nawala. So, parang, nasan ka ngayon? Parang, ganun yung na-realize ko ng time na yun. So, sobrang devastated ko. Yung buong angkan niya is, as in, naging family ko na rin. Naging parang part na rin ako ng family nila. Hindi ako pumapasok kasi kung talaga kaya pumasok, kumbaga, hindi ko alam kung anong gagawin ko sa sarili ko nun. And I attempted to even, ended my life, mag-suicide because sabi ko, wala naman akong pupuntahan eh. Kumbaga, parang everything is wasted. Hanggang sa isang araw, muling nagparamdam ang Diyos sa kanya. May kaibigang nagdala sa kanya sa Victory, na isang Christian church. At doon nagsimula ang pagbabago sa buhay ni Vladimir. Alam mo yung parang biglang tatamaan ka sa preaching na sasabihin ng pastor. In the beginning, God created the earth. Isipin nyo na lang if God can do this, gaano niya kayang tanggalin yung heartache mo, yung situation ko ng time na yun. Ito na to, parang nararamdaman mo yung presence ni God. Alam mo yung iniiyak mo sa Kanya lahat. Alam mo yung nagre-reflect ka sa lahat ng mga sins na nagagawa mo, sa lahat ng mga pagkakamali mo, mistakes mo sa life. Muling nakabangon si Vladimir. Bumalik siya sa trabahong minsang napabayaan at muli din silang pinagtagpo ng ex-girlfriend niya. Nag-start ulit kaming lumabas. And then, sinabi nga niya na magde-Denmark nga siya. Yung sa relationship namin, hindi naging official kami ulit. Most likely, God's way of saying na I'm allowing this because I want you to learn something from it. I'm allowing pain because I want you to see the beauty kapag ka broken ka. Because if God is breaking you, there is going to be a blessing after that. Isa siya sa mga life-changing events talaga sa buhay ko. Thank you. Nagsisimula lagi sa Diyos ang himala at pumapasok ito sa mga puso natin. Gaya ng kay Vladimir. Kaya si Vladimir natulungan si Jerry para madugtungan ang buhay ni Erica. At si Jerry naiahon ng pamilya ni Elmer sa hirap. At si Elmer naman ang himala sa buhay na matagal nang hinihintay ni April. Sila ang patunay na anumang bigat ang pinagdadaanan natin ngayon sa buhay, ay may himalang dadating para tulungan tayo. Himalang ipapadala ng Diyos gamit ang ibang tao. At dumadating ito sa tamang panahon at sa tamang oras. Kaya wag po tayong matakot, mga kapamilya. Gaano man kahirap at gaano man kadilim ang pinagdadaanan natin ngayon, kapit lang. Huwag tayong mawalan ng pananampalataya.
Dahil darating at dadating ang liwanag. At sa pagdating nun, yun ang dapat nating ipagpasalamat. Paano po ba namin kayo mapasasalamatan, mga kapamilya? Maaari pa po kayo mag-donate sa Pantawid Pag-ibig, 100, Isang Pamilya Campaign. Sa halagang 100, isang pamilya po kada araw ang inyong matutulungan sa panahon ng pandemya ngayon. Ito na po ang nalikom natin, mga kapamilya. Mas madali na pong mag-donate ng 100 pesos sa pamamagitan ng isang digital payment partners. Gamit ang cellphone, pwede rin pong makapag-donate sa pamamagitan ng GCash. I-scan lang po ang nakikita niyong QR code at maaari nang mapadala ang inyong donasyon. Samantala, mananatili pa rin pong bukas ang mga peso at dollar account sa mga bangkong ito. Tumulong at maging inspirasyon at ikalat ang kabutihan. Ako po si Judy Ann Santos Agoncillo. Hanggang sa susunod, maraming salamat at isang mahigpit na yakap, mga kapamilya. Pangako ay mangako, mananatili ka dito sa aking Ito po si Judy Ann Santos Agoncillo. Hanggang sa susunod, isang mahigpit na yakap. Lahat tayo ay naranasan ng umibig kahit na sa simpleng paraan. May pangarap ka, may mga bagay ka na hindi mo nakuha sa buhay. Gusto mo sa anak mo, maibigay mo. Based dun sa result ng 2D Echo ko, yung mga laceration sa heart ko, kasing edad ko, si Marge nagpa-fundraising. Sabi niya, challenge lang yan. Magagawa natin ng paraan. Nararamdaman niya pagsuko ko pero nayakapin niya ako. Marge, paano ba kita mapasasalamatan? Ako po si Marjorie Narvaez Pascua. Ako po ang mama ni Harry, isang special child na may Down syndrome. Hanggang pwedeng ibigay na makakatulong sa health niya, kahit gaano kamahal, bibiling ko talaga. Nung nag-decide ako na gawin yun, pag may message sa mga artista, naisip ko naman, hindi naman ako manghihingi. Nag-aalok naman ako ng painting. Bigyan ka ng pagkakataon na ikaw yung mapindot na message. That time, nadugtungan kami ng anak ko. Ma'am Juday, tanggapin niyo po sana ito. Yan ni Gloria, yung talagang pinakatumatak. Kasi makikita mo napaka-genuine ng kilig niya. Pupunta ka ng dressing room, balik ko nandun na yung upuan ni Ryan. Nagiging kupito talaga sila. Nanay Gloria, ano ba kita mapasasalamatan? Hindi ako mahilig yung makikihalubilo sa staff. Tatawagin ako niya ni Juday, papadalan ako ng kahit na ano makakain, pareho sila ni Ryan. Ganun siya ka-close sa akin. Hindi nila tinatago kung anong meron sila, kung ano yung nararamdaman nila. Dahil ang pag-ibig ang sentro sa lahat ng kabutihan. Paano kita mapasasalamatan? Sabado, 6:45